everyone, Jack Manuel po ang inyong lingkod at nandito tayo ngayon sa ACES, Andyson Construction Equipment Supply, kung saan ako nag-work. At dahil umuulan sa labas, so hindi masyadong busy, bibigyan ko kayo ng tour dito sa aming showroom. Sana po magustuhan ninyo. Let's go! Meron tayo dito sa aming bodega. Nakikita natin, bukod sa mga nagsesiksihan at nagmamatyuhang mga kasama natin dito sa ACES, dito po ang ating bodega. May kasama. Ayan. Okay. Iba-ibang klase ng food equipment. Plate cutters. And what else? Meron tayong mga compressors dito, mga diesel generators. Siya po si Sir Jomar. Siyang in charge dito sa ating bodega. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Ayun, Sir Terry. Nakatago. Oh. Diba? Napaka-busy nila. So, meron tayo dito mga Dyden welding machines. Copper. 500 amperes. Si Koki, 99.99% copper core, hindi pa naging 100%. Kailan ako ba? Mainit eh. Meron mga generators. Ako yung pod. Diesel generators from powerhouse. Ito pa yung the rest of our Koki welding machines. Naayos po nila Sir Jomar. So, meron tayong 200 amperes dito. Pang full weld yan. Pang matibayan. Meron tayong 315 amperes. AC arc welder. So, balit na balit siya. Ayan, medyo maliwanag. Dito po sa taas ay ang ating mga greenfield generators, inverter generators, portable yan. Gasoline yan, silent type. So napakatipid niya ng mga generators. Westpro compressors po, ito compressor. Tapos ito ulit yung laki nating diesel generator ng powerhouse, 11,500E. So ito po yan, mabibili niyo dito sa Andyson Construction Equipment Supply or ACES. The rest of our 5 horsepower na mga generators as well as pasensya na, medyo maingay. May kartilyo pa tayo dito. Okay. DCA. Alright, balik tayo. Good morning, Sir Mike. Pogi. Hello po. Good morning po, ating resale ladies. Ayan, nakita nyo sila dito sa ACES. Every day. Yan po ang ating magaling na gusto mag-avail ng power tools, pumunta lamang po dito kay Andyson Construction Equipment Supply. ayan. Si ACES po ay located dito sa number 95, 7th Avenue, Barangay 54, Dalawa, City. Sa mga nagkakalutan ng power tools, visit na po kayo dito kay ACES. Ano po kami today? Thank you very much. Ang ating magaling na dancer at ating magaling na singer. Yes. Thank you, girls. Thank you. Okay, friends, I decided to go upstairs
sa baba kasi nag-iipit sila, baka madaganan ako dun. So ipapakita ko sa inyo, I will tour you around dito sa upper level ng aming showroom. Punta natin. Okay, meron po kaming total. Ayan. Yung mga steel products namin. Meron din kami mga pang-farm, agriculture, mga compressors. All you have to do is to visit us here. Dito po sa Andyson Construction Equipment Supply. Yung aming mga welding machines. Water pumps. Fix. Si Fix ay may malaking discount ngayon. So you can have it 50% discount. Siya lang kayo dito pag may time kayo, wala kayong ginagawa and mahilig kayo sa mga power tools, hand tools. Kailangan kayo sa bahay nyo o nagpapagawa kayo ng bahay, generators, green field. Punta lang kayo dito sa Andyson Construction Equipment Supply. Shimke. Yan ang suot kong t-shirt ngayon. Submersible water pumps natin. Andyson, Italy. From Italy. Ito po makikita nyo showroom namin dito sa Andyson Construction Equipment Supply.
7th Avenue, corner A del Mundo. Okay, meron tayong welding masks. Meron tayong mga gas regulator, storage gun. Shopping. Sir Joseph. Taga dito yan. Dito naman po tayo sa works. Dito sa second level ng Andyson Construction and Equipment Supply. Works. US brand yan. We can wax it out. Punta po kayo dito sa ACES or Andyson Construction Equipment Supply, located at 7th Avenue, corner 8 del Mundo Street. Yan po, ito naman ang aming German brand na Crest. Gas operated na brush cutter. Engines. Actually, ang Crest po ay nagbantak ng event dito sa ACES para po sa mga mangingisda natin na gumagamit ng mga engines. So, inintroduce natin sa kanila ang Crest. Impact wrench na cordless.
to 5:30 or 6 p.m.